Babaeng may boses sa lipunan, babaeng may paninindigan, at higit sa lahat babaeng may maayos na kalusugan. Yan ang hangad ng Soroptimist International of Pampanga, kung kaya't sa selebrasyon ng International Women's Day ay inanunsyo ng grupo ang pagbibigay ng 200 doses ng AstraZeneca vaccines para sa mga Fernandina. Katuwang nila sa naturang vaccine donation drive ang Tomasinong Kapampangan Group. Prioridad na mapabilang sa mga Fernandinang posibleng mabakunahan sa Abril ay ang mga nasa mahihirap na sektor. Ay siguro yung mga kasama sa 4Ps, yung mga yan, kasi sila yung mga nangangailangan ng tulong. Kasi kailangan natin yon para magkaroon tayo ng sinasabing herd immunity. Inaasahang sa Abril o Mayo pa darating ang mga donated vaccines sa City of San Fernando, kaya naman makikipagtulungan ng women's group sa local IATF para matukoy ang mga recipient. Posible ring mapabilang sa mabibigyan ng bakuna ang mga senior citizen na willing tumanggap ng AstraZeneca vaccines. And it is the vaccine administered to Queen Elizabeth of England. So it is good also for people of the senior citizen age. Samantala, patuloy naman ang Gender Equality at Livelihood Program ng City of San Fernando para sa mga kababaihan. Bahagi rin ng programa ng syudad ang Zero Violence Against Women. Binabantayan na lang natin yung protection, equality, yung against violence. So sila ay the true empowerment of women. Nakatakdaring magsagawa ng kaliwat ng online women empowerment seminar sa buong Pampanga ngayong Marso. Rainiel Pawid, CLTV News.